ni Mayor Chino Garcia tungkol sa bagay na yun. Tama sabi, XOG, may nag-report na bigagamit ang sabi ang pangalan is Cholo Garcia. So, ano mo doon? Nag-aagad ki pampatarpulin ko. Ang eleksyon, hindi ko pa magkaikuan tarpulin sa eleksyon. Kaya, mag-ingat na sa naura, ito pinaluan na mga aransan na solicitation, lalo-lalo na sa mga paratinda natin. Maski bagat sa mga paratinda, sa mga ginubatinda, kung ako pinalibo, ano yung lugar niya? Iuso po pa sa screen name niya man. Iuso pinagagamit. Mayroon ang pangalan niya. Oo, siya daw si Cholo Garcia. Siyempre sa Tiwala, sa Cholo. Kung meron ka ng kapamilyang Cholo. Pura. Tapos, may daradang papel na pirmado ko. So, di ko alam kung pinano ito. So, may nagtubot man. May nagtiwala. Nagtauki 3,300 as per report sa kuya. Pero after kito, na-report na agano pa niya. Okay. So, ito po kapag doon sa rin ngayon ng mga visual na sa ibang lugar na ba mangyari mo nito? Ngayon po. Bali, sa mga nagitubatan, lalo-lalo na kung may nag-rating sa inyo na from opisina ko ko noon, nag-agad cash. Hindi po kamo magtubod o kung ano man ang daran ng papel dahil yung pagtubod, report nyo na lang po sa MOYA, sa opisina o sa PNP para ma-action na nini. No? Yan